Sabi po sa Mark chapter 12 verse 10 to 11, and have ye not read this scripture? The stone which the builders rejected is become the head of the corner. This was the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Ngayon po makikita natin kung paano ang marvelous work ng Panginoon ay nire-reject ng tao. At uh, makikita natin kung paano po tayo ay nararapat kumilos bilang Kristiyano in propagating or in sharing the word of God. So this is the marvelous work that men reject. Tulad po ng sinabi sa ating verse, the stone which the builders rejected is become the head of the corner. So sa atin pong ngayon Meron tayong building no pero hindi na kapareho ng building na ginawa natin yung mga ginagawang building before. And sa mga ginagawang building before, meron silang tinatawag na head of the corner. And yung head of the corner is ginagawa or ginagamit bilang pundasyon, no? bilang nag-hold sa mga buildings. And that is Jesus Christ from what we see here in the scriptures. And uh ano ba ang mga typically na nire-reject ng mga tao sa uh, in the physical aspect or kung ano man ang nakikita nila. So, what do men typically reject? They reject unattractive things. Ayaw natin ng mga bagay na pangit na hindi maganda. Yung mga prutas na Uh, merong bangas, hindi na kinukuha sa palengke, hindi na pinapabenta sa mga malls. Uh, they reject unpleasant things. Kapag ayaw mo ng ginagawa sa'yo, limbawa, yung boss mo ay ayaw mo yung pagtrato sa'yo ng boss mo, karamihan ay nagkikwit or karamihan ng mga members na nakakakita ng hindi magandang pagtrato sa kanila ng, ng kapwa member or ng pastor or ng deacon ay makikita natin na ayaw nila yon no sino nga ba naman ang may gusto na siya ay parang hindi ginagalang or hindi hindi nagpapakita ng pleasant things sa sa iyo ang tao no ayaw natin ng bulok ng raten no ayaw natin ng uh, bulok na mangga no ayaw natin ng uh, bulok na pananaw no sabi nga ng mga komunista bulok na gobyerno, bulok na sistema, no? sabi ng mga komunista. And ayaw natin ng basura, kaya natin yan tinatapon. No? Hindi naman tayo nag ng basura. No? At uh, yan. ayaw natin ng substandard. Ayaw natin yung mga bagay na alam natin matibay, yun pala hindi. No? Ayaw natin. Kaya nga dati naging connotation na Ayan, made in China, hindi yan maganda. Pero makikita natin na nag improve no? Pero yun, ibig sabihin ko ay ayaw natin ng mga ganong bagay. Ayaw natin ng mga substandard, which is what we reject. And uh, what we see here na hindi natin gusto. Ano ba yung mga nakikita ng tao, no? Unattractive. Ngayon, i-relate natin at uh, ating basahin itong scriptures at i-connect natin no. Uh, paano natin nakikita, paano natin nasasabi na ang mga tao ay nire nila base dito sa mga pananaw na ito, ang scriptures. So, nakikita nilang unattractive ang scriptures because it deals about their sin. The scriptures deal about our sin. No? Ito ay pinapakita, shed light ng scriptures ang mga kasalanan natin. Ayaw natin yun. Ayaw natin na sinasabi sa atin na mali ang ginagawa mo. Ayaw natin na, lalo na sa mga hindi, uh, hindi hindi makajos, no? lalo na sa LGBT community. No? Makikita natin na sila ay very prominent sa kanilang pagsabi na uh, wag, wag nyo na kaming pakilaman. Yan ang kanilang mga kataga palagi. No? kapag sila ay sinasabihan na yan ay hindi nakakalugod sa Panginoon, sabihin nila, wag nyo na kami pakilaman. It is unpleasant for them when their sins are brought up to them, no? to us. When our sins are brought up to us, it is unpleasant for us. Kaya nga kapag hindi ka na nakoconvict, magtaka ka na kung ikaw ay kristyano. No? Kapag ikaw ay wala na sa iyo ang Diyos, or kapag bali wala na sa iyo ang salita ng Diyos, it is parang lumalabas na lang sa kabilang tenga mo yung salita ng Diyos pag sinasabihan kang mali ang ginagawa mong pangungutsa, mali ang ginagawa mong uh, pag sa salita ng masama, mali ang ginagawa mong pag-oppose sa Panginoon, no? Tulad nung sinabi kay Paul at makikita natin kaya very uh, kaya napakaganda ng response ni Paul no doon sa binigay sa kanya salita ng Panginoon nung siya ay nagpapunta sa Damascus. And dito makikita natin kung ano yung response ng tao sa mga ganito, they reject it. They reject the scriptures because it is unattractive. Ang gusto ng mga tao, gusto ng na ng natural man ay yung mga mga Love lang ang pinag-uusapan. Love story, novels, no? At at the end, yung man mananaig ay yung mabuti, yung matapang, no? Pero kung makikita natin, pag binasa natin ng scriptures, parang sa panahon ngayon, parang ang nananaig ay yung kasamaan, eh. Di ba? Parang ang nananaig kasi ngayon ay yung demonyo. Kasi siya yung prince of the power of the air. At makikita natin na siya ang namumuno sa worldly system. Pero hindi pa natin kasi alam, hindi pa natin nakikita kung ano yung kakahinatnan natin at the last times. No? Makikita natin na sinong, sinong ama ang magpapadala ng kanyang anak sa kahirapan. Sinong ama ang magpapadala ng kanyang anak? Tulad nito, no? Sa Mark 12 makikita natin ito yung uh, parable of the husband uh yung vineyard tama na meron siyang may-ari siya ng isang vineyard Tapos yung mga husbandmen ay yung pinadala niya or iniwan niya doon sa vineyard para ito ay mag uh, magtil ng ground So dito makikita natin na nagpadala siya ng maraming tao. Pero kung tayo ay natural man, hindi natin iisipin na ipapadala mo yung anak mo. Alam mo na nga dangerous. No? Alam mo na nga na ang ginawa nila doon sa mga pinadala mo ay binugbog. Ipapadala mo pa rin ba ang anak mo? Hindi. At makikita natin sa modern society kung ano yung mga pinapublish nila na, na stories na nobela, no? Mga kino natin sa sa social media na mga uh, palabas. No one has ever done something like the scriptures. Katulad ng ginawa ng Panginoon sa kanyang anak, sending his son to die. 'Yun ang hindi natin kayang maisip. Hindi natin kayang tiisin na maipapahayag. At kung yan ay may nag-publish niyan, may, nag, uh, may gumawa ng movie na ganyan, na secular, alimbawa, sabihin natin, uh, sino ba ang sikat ngayon? Si Tanggol, alimbawa, si Tanggol. <laughs> nagkaroon ng anak. Papadala ba ni Tanggol yung anak niya para mamatay? Di ba hindi? Paprotektahan niya yon, Gagawin niya yung hari, no? gagawin niya yung bida. Pero dito, ang bida natin, ay namatay. Namatay sa krus ng Kalbaryo. At ang bida na yon ay isang righteous na tao, na Diyos. Even uh, taking our sins from us and nailing it to the cross. Ganun ang kanyang ginawa. Yung bida na yon nagpakumbaba. He is a king. He is a God. He went down to earth nagpa nagkatawang tao siya para maging uh, kabayaran sa ating kasalanan. At ganun, doon natin nakikita ang ating bida. And sa mga tao na yon, it is unpleasant. Ayaw nila noon. No? It is unattractive. Sabi po sa Isaiah 53 verse 3, He is despised and rejected of men, a man of sorrows and acquainted with grief. And we hid as it were our faces from him. He was despised and we esteemed him not. Ganyan po ang pananaw ng tao sa ating Diyos. Ayaw natin makita siya, no? Walang tao na gusto makakita nung nag Mahina pa yung penitensya ng mga tao ngayon eh, no? Lalo na ngayon papalapit na yung mahal na araw. Mahina nay mahina yung ginagawa nila, no? Hindi sila nabugbog ang ginagawa lang nila ay nagpapalo sa likod. Hindi sila nasugatan, sugat lang nila ay ginawang sugat ng blade. Hindi sila natanggalan ng laman. Hindi sila uh, sinuntok. Hindi naman sila sinusuntok habang naglalakad. Pag sinuntok mo yun habang naglalakad, <laughs> baka bugbugin ka rin ng mga kasama nun, di ba? So, hindi sila ganun. It is not, kung ano yung nakikita ng, or kung ano yung nangyari sa Panginoon that time. Yung nangyari sa kanya, yung laman niya, even yung laman niya ay kinukuha nung siya ay nilalatigo. And he is rejected of men. Rejected of men. Yung mga nagpopro, uh, nagpepenitensya, ang ginagawa sila, wow, bait naman ito, nagpepenitensya to. Wow, ang galing naman ito, uh, siya ay lumalakad ng paluhod. No? Pero ang ating Panginoon, nung siya ay pinapako, anong ginawa sa kanya? Siya ay minura. Siya ay minura and he reviled not. Doon natin makikita kung bakit ang ating Panginoon ay despised. Acquainted with grief. Lahat ng galit nasa kanya. How dare you to say that you are God. Ganun ang nasa isip ng tao nung siya ay uh, lumalakad papunta sa kanyang krus. No? How dare you to say you are God? Parang ganun eh. Kaya sinabi sa kanya ng mga Sadducees, mga Pharisees, no? Crucify him! Crucify him! Ayaw nila na pinapakita ang katotohanan sa kanila and ayaw nilang tanggapin na si Kristo ay Diyos. Ayaw nilang tanggapin na si Kristo ay nararapat lamang sambahin at ayaw nilang tanggapin na ang isang hamak na karpintero ay dideclare de yung sarili niya bilang Diyos. Buti ba kung siya ay isang businessman o isang hari talaga? no Pero hindi. They rejected him. What is unpleasant? Ah, uh, what is Uh, what do men typically reject? Isa na rin po dito sa mga nire ng tao ay yung raten, bulok. no? Sa paningin nila itong uh, scriptures natin ay bulok. Bakit? Nakikita nila kung paano kumilos ang Panginoon sa kanyang justice. Nakikita nila kung paano ang Panginoon ay pumapatay ng isang buong bansa para magawa ang kanyang kagustuhan. Pero tayo, nakikita natin yun as glorifying. Because siya ay nararapat lamang gawin niya yun. Nararapat lamang na ang ating Panginoon ay ipatupad ang kanyang justice. Ipatupad ang kanyang kagustuhan. And sa kanila, ito ay bulok. Dahil ang kanilang basihan ay ang kanilang sarili. No? Isa bulok no na sistema na nakikita ng tao. 'Yun nga ang pagpapadala ng uh, pagpapadala ng kanyang anak sa lupa. Sabi dito sa John 3:17 to 19, for God sent not his son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Ayaw ng tao na ganoon ang paraan ng kaligtasan. Ayaw ng tao yon. Kapag titignan nyo, lahat ng tao gusto nila may ambag sila para sila ay mapunta sa langit. Pero tayo, hindi natin masasabi na tayo ay magkakaroon ng ambag dahil wala tayong karapatan, wala tayong kalakasan, wala tayong katalinuhan, wala tayong kabaitan, wala tayong righteousness, katwiran para tayo ay pumunta sa langit. At ang Panginoong Heso Kristo, hindi siya pumunta dito para husgahan tayo, no? para sabihin sa atin na, oh, kayo, makasalanan kayo. Kailangan niyong mamatay. Kailangan niyong pumunta sa impyerno. Hindi ganun ang kanyang message. What is the message of God? His message is that He is God and He came here to die to save us from our sins. Yun ang kanyang message. Hindi niya message ang pagsabi na, oh, kayo, kailangan niyong magpenitensya para kayo ay pumunta sa langit. Kailangan niyong magrosaryo. Kailangan niyong maging mayaman. Kailangan niyong gumawa ng mirakulo para kayo ay pumunta sa langit. Hindi ganon. Sabi niya nga kapag yan ay inyong pinakita o yan ang inyong ginamit na paraan papunta sa kanya, anong sasabihin niya? Depart from me. Sabi sa kanya ng mga tao, no? Uh, Lord, Lord, have we not in thy name done wonderful works? Dami na kaming ginawa na kabutihan ah. Bakit hindi pa rin kami karapat dapat dyan sa kaharian mo? Dahil hindi sila dumaan sa kagustuhan na daan ng Panginoon. Sa way, sa truth, sa life na binigay ng Diyos. And they despise this message, no? Ayaw ng tao na the world through him will be saved. So he that believeth on him is not condemned. Hindi rin matanggap ng tao yon. Na yung mga mayayaman or yung mga korap, yung mga mamamatay tao, yung thief on the cross, hindi nila matanggap na yun ay naligtas. Pero doon makikita natin na sila ay ligtas. No? Hindi nila tanggap na yung tax collector ay maliligtas o pupuntahan ng Panginoon sa kanyang bahay. Pero yun ay nagkatotoo. That he that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already. Because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God, which is the one sent for us to be saved. And this is the condemnation that the light that light is come into the world and men love darkness rather than light because their deeds were evil. Mas gusto ng tao yung kadiliman. Mas gusto ng tao yung kanilang sarili na pananaw kung paano maliligtas. Mas gusto ng tao ang kanilang substandard na pamamaraan. Ang gusto ng tao yung kanilang kilos ang magliligtas sa kanila, pero yun ay mali. Yun ay nire ng Panginoon. Para sa Panginoon, ito ay basura, ito ay maruming basahan. Pero sa tao, ito ay acceptable. So what do men typically admire? Ano ba ang ina-admire ng tao? No? Beauty. Maganda yung magandang panlabas, pang mapuri. Kapag ikaw ay uh, sinasabi mong, o sige, mahalin mo yan, mahalin mo yung kahit meron ka ng asawa, mahalin mo yan. It is beautiful for them. When you talk about love, it is beautiful for them. Love on all genders, love on all people. No? Kapag hindi mo sila kinokonflict sa kanilang mga kasalanan, kapag hindi ka nagsasabi, ng kanilang kamalian kapag hindi ka nagsasabi ng mga bagay na taliwas sa kanila or sa atin sa akin yan ay beautiful sa atin no kapag ay ayaw natin ng ano eh uh, ang gusto kasi natin sa beauty no gusto natin yung malumanay watered down na scriptures gusto natin yung ikayayaman natin no well gusto natin yung uh, meron tayong Diyos na magbibigay sa atin ng pera. Sinong gusto yung maman? Ako! Amen! Gusto natin yung ganun. Pero ang Panginoon, hindi yan ang purpose niya kaya siya pumunta sa lupa. Hindi yan ang dahilan kung bakit tayo ay narito sa simbahan. Anong dahilan kung bakit tayo nasa simbahan? Para ba magpayaman? Para ba magkaroon ng mga business deals? No? Para ba magkaroon ng mga uh, kapatid na magpapahiram sa atin ng pera? Para ba magkaroon ng mga kapatid na magbibigay sa atin ng pleasure, ng libre? Hindi. We came here to glorify God. And we do that in spirit and in truth. In spirit and in truth. Not in emotions. Not in uh, the way we give. Hindi lang yan eh. In spirit and in truth, we study the word. No? We dig deep kung ano yung nakasulat sa kanyang salita. In spirit, tulad po nung kaninang pinag-aaralan namin no, sa Sunday School, what is a spirit? A spirit is something that transcends all laws of human, uh, all laws of physical laws. No? lahat ng mga bagay na uh, nagko-constrain sa atin hindi yan na-constrain ng spirit. So ganoon, dapat hindi tayo constrained sa ating pag-aaral sa salita ng Diyos. We, uh, we worship him in spirit and in truth. We search the scriptures not only for the good things that it gives but also for the bad things that it shows, no? Yung mga bagay na iniiwasan ng mga church no. Siguro yung mga ating mga uh, new visitors ay uh, makoculture shock sa ating uh, mga ginagawa dito. Dahil bihira lang ang mga tao na nagsasabi ng mga gantung bagay. Na nagsasabi na ito ay masama. Na nagsasabi na ang paraan nyo patungo sa langit ay hindi totoo at hindi mahanap sa biblia makikita natin sa mga iba na simbahan ang pinag-uusapan uh, lang ay kung paano maging mabait paano maging mabuti pero dito makikita natin kung paano tayo dapat mag-aaral pa ng salita ng Diyos and it is uh, very crucial kung paano natin uh, pinapalaki itong mga batang ito no Itong mga estudyante, ang ating church, very crucial kung paano pinapalaki ang church, no? Dapat sa foundation niyan, alam natin kung ano ang pinaka-belief natin. Dahil kapag 'yan ay lumaki at 'yan ay hindi kilala ng ibang mga pumasok sa church, nako. Diyan na magsisimula ang division, ang schism na tinatawag nga sa Bible, no? Dahil hindi kayo nagkasundo or hindi sa inyo sinabi kung ano yung katotohanan. Hindi nyo pag aralan nung kayo ay bago lamang. Kaya nung kayo ay tumagal at yan ay dinil, ayun, offended. Ayun, galit. Ayun, ay hindi, hindi ko pa yan alam. Dapat di pa ako nagtuturo ngayon. No? Kaya very crucial no? na mapag-aralan natin ito. Ano ang pleasing sa harap ng tao? Ang pleasing sa harap ng tao ay mga bagay na nagbibigay ng pleasure, nagbibigay ng uh, nagbibigay ng kasiyahan emotionally. Kaya tayo, naniniwala tayo dito sa church natin, no? Kung makikita niyo po sa mga visitors natin na wala po kaming drums. Wala po kaming mga bagay na magsiset ng emotions nyo doon sa pagkakapalagay na ah gusto ko na mag gusto ko na mag praise and worship yan ang gusto ko yan ang gusto ko yung mga natutuwa ako kapag uh, ramdam ko ang presensya ng Panginoon yan yan yung term nila eh no how do we know that the presence of God is within us kapag tayo po ay nag-aaral ng salita niya at kapag tayo po ay nag-a-arrive doon sa katotohanan. Pag tayo po ay nag-a-arrive dun sa kanyang gustong sabihin sa atin, hindi dun sa kung ano yung gusto nating malaman. Kung ano yung gusto natin minsan, nagbabasa tayo ng Bible para ano ba, ano bang gagawin ko dito, Panginoon, may problema ako. Hindi mo na sinerge yung scriptures, lahat ng scriptures sa mga sasabihin ng Panginoon tungkol sa problema mo. Ang hinanap mo na lang kung paano ka ma-uplift, paano ka ma-encourage, no? And that is how the world thinks or admires on how they study the Word of God. Dito makikita natin, no? Yung value, yun yung isa sa mga bagay na ina-admire or nagugustuhan ng tao. Yung value. Ano bang kwenta niyan? Ano bang kwenta niyang church na yan? Imbis na mag-overtime ako ng weekend, hindi ko magawa eh. So doon na lang ako. Imbis na ako ay gumala kasama ang pamilya ko, sasayangin ko pa yung tatlo, apat na oras, minsan otso oras dyan sa simbahan. Ano yung value? Hindi nila nakikita yan. At ayaw nila na na-waste yung value na binibigay nila sa church, minsan yung iba pumupunta ng simbahan para makita na sila ay merong uh, value sa sarili nila. Ginagawa nilang pang, panggamit na uh, ay ako, marami akong naambag dyan sa church na yan. Yun yung dahilan nila kung bakit sila nagsisimba. No? Which is mali. We, we go here, we serve the Lord, we give ourselves, our money, our physical uh, lahat ng mga resources natin para sa Panginoon, hindi para mag-boast. We do that because we love God. No? Because of love and not because of our love on ourselves. No? Hindi dahil sa uh, gusto ko kasi maging pogi sa harap ng mga crush ko eh. Ayan, dami diyan sa BCA, ang daming mga magagandang babae. Dapat kailangan pogi-pogi akong tignan ng mga tao diyan. Hindi ganun. Ang reason natin kung bakit tayo naglilingkod ay para maging maganda ang ating katayuan sa Panginoon, no? Amen. Para yung yung ating maturity, no? Maturity natin ay makikita makikita natin na lumalago. Sabi nga kapag sa kapag tayo ay nag flex ng muscle, no? Yan ay mahirap kapag ikaw ay ang ang muscle mo ay fineflex mo or kapag nahihirapan ka sa ginagawa mo yan ay nag uh, nagkukos ng maturity sa yung pangangatawan and it is good no ganun rin sa atin no dito sa church kaya tayo kumikilos dito sa simbahan for it to give us maturity kaya tayo tinatanggap natin lahat ng pangungutya ng mga tao na binabahagian natin ang salita ng Diyos para yan ay mag sa atin ng maturity. Kaya tayo ay nagbibigay ng pataas ng pataas, no? Kaya tayo nagbibigay ng tithes and offering natin. It is not to pay God. Wala na tayong mabibigay sa Kanya. Wala na tayong mababayaran sa Kanya na nasa atin na tayo ang may gawa, no? It is to give us maturity and to recognize how He gave us everything, even His Son. Very, very crucial nun. Very, uh, napakabigat nun, no? Very heavy yung doctrine na yun. Na kaya natin ginagawa ito, it is to be thankful only. Wala tayong ginagawa dito sa church, para maisabi natin na Panginoon, ako ay karapat dapat sa mga gantong bagay dahil ako ay nagbigay ng ganito. Parang if else, no? Hindi yan ganyan. Ang atin pong Diyos ay karapat dapat lamang i-glorify. Now, how does it become marvelous sa atin? It is marvelous because the Lord did it. It is marvelous because His sovereign will, yung kanyang kagustuhan, yung kanyang uh, pagtatalaga, ang naggawa niyang lahat. At walang ibang tao na makakaisip niyang mga bagay na yan. How unsearchable are His ways. Ganun po ang Diyos, no? Kung titignan ng mga secular na tao, yung tinatawag nilang plot twist, no? <laughs> Yan, ganyan, ganyan ang Panginoon. Mahilig siyang magbigay ng mga blessings na tulad nung kanina. No? Narinig natin sa atin pong uh, devotion or life application. Yung mga bagay na hindi natin akalain na ibibigay pala ng Diyos. Biruin nyo yung nagtatampo na kay Brother Jess yung nagbigay pa sa kanya ng pera. No? Usually, kapag nagtatampo sa'yo, ay, hey, kailangan gawin mo muna itong gusto kong gawin bago kita bigyan ng bagay. And that is how the marvelous, that is how our marvelous God works. It is marvelous because we did not see na ang atin pong Panginoong Heso Kristo ang mag incarnate ng love at ng justice ng Panginoon. Hindi yan magiging uh, hindi yan mapag-iisa nun dati pa eh kapag inyong babasahin an eye for an eye lahat ng mga writings no lahat ng mga laws even before no kapag uh, inyong babasahin ang mga documents no kapag ikaw ay nakagawa ng mali kapag ikaw ay nagnakaw kailangan maputol yung kamay mo kapag nakapatay ka ng kapatid ng isang tao kailangan yung kapatid mo rin mamamatay Ganun sa ating society sa natural man pero sinong tao ang magbibigay ng buhay niya even on those that who were uh, that that were previously spitting on him walang tao magsasabi noon na sige bibigay ko yung buhay ko para sa inyo kahit na ako ay uh, kahit na ako ay inyong minumura Ihingi ko pa kayo ng tawad. Ganun ang ginawa ng Panginoon. Father, forgive them. Sabi rin ni, ni Stephen, no? Sino makakakita ng mga apostles na kahit na sila ay inaalipos na pinapatay, no? Sila ay dumadami. And daily in every household, they cease not to break and to study the Word of God, no? So ganun. 'Pag kita natin kung paano ang Panginoon ay kumikilos marvelously doon sa mga bagay na nirereject ng tao. Nirereject ng tao ang ang task natin as uh, Christians na magbigay ng uh, pa, ng paalala. Nirereject ng tao na tayo ay pakinggan sa atin pong pagbabahagi ng mga uh, mga trucks higit sa lahat nirereject ng tao ang gospel dahil hindi nila gusto kung ano ang nilalaman nito hindi nila gusto na ang ang Diyos ay magpapadala ng isang dahilan para tayo ay pumunta sa langit na even yung mga makakasalanan, kapag sila ay naniwala na ng palataya doon sa pangalan ni Kristo, ay maliligtas. Ngayon, ano ba yung magagawa natin bilang Kristiyano on this marvelous work or this marvelous scriptures or this marvelous thing na binigay sa atin ng Diyos? This thing that the stone, uh, This stone that the builders refused naginawa ginawa bilang headstone of the corner. Ano ang magagawa natin dito? We can only stand in awe and thanksgiving in these things, no. Wala na tayong ibang magagawa kundi matuwa. Wala na tayong magagawa kundi mag-kumilos uh, pa para sa kanya. Thanksgiving sa kanyang ginawa sa krus ng kalbaryo, no. Wala na tayong ibang magagawa kundi i-express itong marvel sa ating mga mata, no? Kaya nga po tayo ay dapat ito, itong uh, Bible reading ay hindi na ano eh? Dapat no-brainer na yan sa atin, no? Bilang kristyano. <laughs> bilang kristyano, you should study, you should read the word of God every day. And hindi na dapat Although maganda na ginawa natin 'yan, no? Pero sa ating mga sarili dapat hindi na 'yan. Oh, uh, Mike, magbasa ka nga ng Bible. Di ka na naman nagbasa ng Bible ngayong araw na 'to. Wala ka na namang kinonsume na word of God. Puro Facebook na lang ang iyong binabasa. Puro laro ka na lang. Puro ka na lang uh, basa ng uh, puro ka na lang nood Netflix. Wala ka nang Kinoconsume na tungkol sa salita ko. Hindi ka na para sa bigyan pa ng ganun paanyayan ng Panginoon, no? Kundi tayo ay dapat bilang Kristiyano, automatic na yan. Automatic na yan. Para nga, pag meron tayong mga kakaharapin, meron mga tanong sa atin, hindi tayo nangangapa sa sagot. Di ba? Study to show thyself um, acceptable, no? sa mga tao. Para kapag tayo ay merong nagtanong sa hope natin, ano ba yung pinapaniwalaan mo na Diyos? Meron kang masasagot. At kapag nagawa natin 'yon nag natin ang Panginoon. At nabibigyan natin siya ng karapat-dapat lamang sa Kanya na kalwalhatian. Dahil kapag hindi natin binabahagi ang Diyos, ang salita ng Diyos, para natin siyang tinatago. Para tayong may kaibigan na secret lang. Uy, sige friends na tayo pero wag mo sasabihin sa iba. Ano ibig sabihin nun? Di, hindi ka proud. Hindi ka masaya doon sa inyong uh, friendship, no? Yung mga mga students natin na ano na visitors ngayon, no? Kapag kayo ay may mga friends, 'di ba? Ayaw niyo nung secret lang, uy, secret lang yung friendship natin, ah. Parang traitor yung tingin, no? Ganon tayo kapag hindi natin nababahagi ang salita ng Diyos. Kapag hindi natin nasasabi sa mga kapitbahay natin, sa mga mag-anak natin na tayo ay kristyano, ganon tayo. Tinatago natin. We are ashamed of Him. At kapag tayo ay hindi natin siya binobroadcast, hindi niya rin tayo ibobroadcast sa Diyos. Kapag tayo ay nahihiya sa kanya, if we are ashamed of him, he will be ashamed of us as well. No? Ganun po 'yun. Kaya po ang fruit ng ating ginagawa ay makikita natin hindi man ngayon, pero pagdating ng Panginoon. So let us continually study, continually marvel and continually be thankful sa pagkilos ng Panginoon sa ating buhay at sa kanyang ginawa sa krus ng Kalbaryo, kahit na yan po ay nire-reject ng tao. And it should cause us to share more. The more rejection na nare-receive natin, the more na tayo ay dapat magbahagi ng salita ng Diyos. Dahil kapag ito ay tinigil natin, kapag ito ay hindi natin, uh, kapag tayo ay nagsukom dun sa mga Uh, naririnig natin na ay ano ba 'yan? Bible, Bible ka na naman. Monday na Monday, 'no? Sa trabaho natin, ganun yung sinasabi minsan. Monday na Monday, parang Sunday ka pa rin. 'Yan. So, tayo we should not uh, dapat hindi natin pinangahawakan yung mga sinasabi nilang ganun. Kundi ang pangahawakan natin ay yung sinasabi ng Panginoon. At ang kanyang mga salita. So purin po ang Panginoon. Maraming salamat po at tayo po ay saglit na manalangin para po sa pagtatapos.